Around. Balik na po sa Tinagoan Beach. Dayon. Ay, pliti na. Ano masakyan ka ba? Ay, wala kalay pa. Wala yung signal mo dire. Ay, isa na. Puro biar. Makarga tak nak? Belangunya. Ano ba no? Ipunan. Lari dia biar deh. Okay, masak na po, masak. Wala sa rin mo ano? Sipunin. Agoy. Ayo taon dai. Sakto mulai? Continue dai. Ayo dai. Apaan kalau dia? Belum ya, Pak? Balsa. Lason. Wala din mo na. Ito na lagi boy. Parang hindi wala. Ulaman mo rin kaya na. Wala na. Oh, hindi mo sa boy. Magsan na din boy. Ano na lang. Wala din. Hidup. Isa pa. Kaya. May ngat nanti niya. Saang. Sakit. Dakmat. Rekod kayak dapat butang. Nah, what's going on? Nah, ipo kayak orang name seberapa? Nah, hold on. Tingnan ko kung ano. Tingnan ko kamera. Dali mo. Lingkod. Suwi na sumaki. Ada uno. Suara. Baka mag isang bahay ito. Ah! Ning lose off na. Ning lose off na. Ano danong ka na ba ka nanda ko? Ya. Ya, ya. Leonard, na. Bungkang po.
Kulo ba no? Mo ni inom niya dia yung yelo. Ay kuya ko sig bas on sa pino kay. Gaw sing gaway. Ini ini bas on. Apa siyang bas on? Bas on roll. Bihon ko. Okay. Hindi na ba siya kulo, no? Tuloy na kayo, kayo. Kumbati pa ba? Ay, dari na. Ayun, dari na. Mapas sa atin ito na. Yuk. Ay. Hoy. Aduh, ito init. Dali na. Yung apa sa natin ito eh. Dali na. Dali na, diha. Mau na magkalibot. Minasan. Mas sama pobre. Okay, bisa. Sabok. Bilisan. Laro kayo. Bulek. Bulek na no? Pulang manok oh. Laro yung pulang manok. Tara, akong dalaga. Nas na. Uli na me. Nahuna sana. Sagbot ay dala. Kana sila mana anak sila pa. Kit. Ah, picture dahil ni siya ay. Teka dyan. Paolay na me. Bye guys, thank you for watching. God bless. Daghan ni ko na. Sa kanay sa app. Damo sa app ko ha. Bakit? Paano itong konday? Bisa din na sa akin eh. Sangko ko na ito. Kak murah baik ko no? Kapan lagi ya? Ha? Ay, kukuha na ito yan. Pwede. Sa akin, oh. Sa pa yan? Ito. Kani mo iba ye? Oo. Nayumi na kita. Sini? Ah. Ay. Ano ako tingnan siya ka to. Kaya dito, dito ko. Dito dito. Saan ka na? Yun. Kamang bigay mo lang ito. May bigay mo lang na. Ako ko na keyboard. Ay, kibula na. Ang nagkurang may kawin. Kaya apil na ito ng kito. Ano keyboard? Keyboard ah? Nalagay. Tulong mo daw, alala. May tutulong. Keyboard. Ito ko na ba? Keyboard? Ano na kita ko kuha na? Yumi na. Yung ano keyboard? Sare. Ayo, sare. Ito pa ni ko no, oh. Yung may pagkatali dala namin dito, yung papa namin dito yung kita. Pila na kabuk ng ano? Ano dai? Hindi kayo dito ba tigay ang ano ni ka dito lang po kayo. Ano yung kunubay ni Papa oh? Itong una ba dito? Nagkato ng gaha. Ato nang gakuha na to. Ah, ilatan niya. Tumukos unta ba? Oh, lagi. Kaduha ra ba kita? Ana lang sa anggapan? Okay, kaya ko ha. Ndakan mo na oh.
Eh. Luto ni ka no? Ito na. Umama bukas na. Bukas. Oh, di na no Dili gasana. na kasi. Ag mama o nagwa siya mama dulo siya kuno asa ko tamo magkuan dai. Suwaki dai. Kaya na ba? Ko na ni mo ta magkago tayo. Uy kay. Bao. Suwaki ni madar. Ko. Kainin ko na ako. Kana karon. Saya sudah nang kuala siya. Suwaki po. Okay. Mo ni ho gidat mo ni ho. Ay, yan ko dito. Nagpupunan ko. Huli na yung huli na lang ni ako kitag saan. Ay ipakita ko isa. Mana nak pun dah. Ikut apa? Di kisi ko. Bisa mo dia pag gusto mo sudah dito sa rep na pagaling kay panghimiton. Di mo nunggal. Una. Ano yung kasi? Ano to niya na? Kay ko ano. Tulog na. Dito na tumatubon lang nanungaon sila. Ay, ay. Hindi yung kita sa tulog ng buok. Ano may sana? Ano ba naman? May tutuloy na kuha. Ano ba, bisa ang na siya na? Ang kalain ko. Tomorrow morning. Kari na ilain 5 to yan. I try. Namay na pamahawan na umaw. Wait, naman